Good. Turn on, may gagawin na naman tayo. Ito, wirings. Palit ng wire harness, bago. Ayan o. Tinanggal ko na yung luma. Papalit natin yun. Yan. Papalitan natin ng bagong wire harness tong motor ni Marikoy. Palitan natin. Ito yung bago. Ito yung luma. Papalitan natin. Wiring. Yan. Pak lang, ayos na. Nakarang gabi talaga daw.